The Ar-Arakop con Salsaluyot Ilocano Entertainment Show. Mapaghihidyak kon di anay, klase itarong ada nang isip brangken kuletre ada na kutong at itugken na lume nanging mas amin basta sumrek karawat ko ay tarong hanang kuto parang pakpakbet ay tarong hanalukbet ay namayat na ishake-shake ay tarong ang kulet-ret jak mating tama kaariye kay tarong atin tong kalmo para tuki-tuki turay kalamal tutan ay nalutan ni kwang-kwang kaya maitdala kay tarong nga talaga naumas bukbukel na Ayan, hello to Kuya Norbert Matthew and Ate Rosbelia Matthew. naimas titarong Naimas sa talaga. yung jak kayat ititarong Ay, diyak kaya titaro. isong kaimasan Oo, talaga. ang klase titaraon ay naimas nga isaw-saw patis ka mamatis bago titarong nga talaga ay the best ang masita hamong ay nagmayat ang matmatmatan nung ang bibiti pupunda puno ang makaay-ayo nung ang kuti-kuti at talaga mayat nga ay ayamin at lalo nun ang katang-tangke kay napakapakatay tikwa ang lukeke-pekele kay tarong nga talaga Ay, tarong nga talaga. kapatid-tibiyang kay tarong nga talaga Ay, tarong nga talaga. kay mas bukbukel na kay tarong hanang kutong Papay, parang pakpakbet eh, kay tarong hanalukbet talaga. kay namayat na ishake-shake kay tarong ang kuret-ret jak mating tama kaariye kay tarong ni kalbo ay parang ketwang-twang Yes. uray kalamal tutan ay naltutan ni kwang-kwang kay maipdalan kay tarong nga talaga Ay, tarong nga talaga. itong tibiyan kay tarong nga talaga Ay, tarong nga talaga. kapatid itong tibiyan kay tarong nga talaga Ay, tarong nga talaga. mukhanem ay bungsog ka Ayan, hello to Kuya Rafael Ragasin, Kuya Noel Garcia, and Kuya George Rubensil. and hello to Sir Ulysses Arellano Hello, Kuya Ulysses and Ate Sharon. And to Ma'am Ophelia Arellano. Ayan. Happy Wet Jacobs at Apple Joy Oroseo. Ma'am Bumatay Ivy Marie. oh my papa Ay, Papa! Ay, Papa! Ay, Papa! Ay, Papa! Ay, Papa! oh my papa Ay, Papa! Ay, Papa! duwanga ko pinakita may saan ang tayag ken may sa apandak jay na tayag at ditong sangwanan na ken tumaring kuran-kuna na ay karayan haglangoy-langoy da ikin-ikin pay patungga di ang muda jak ita nakita Jesus Maria Josep ni Mamang Ket bakla duwaga tinakita may saan at tayag ken may sa apanda jay na tayag at itong sangwanan na ket tumaring kuran-kuna na ay jay karayan haglangoy-langoy da ikin-ikin pay patungga di ang muda jak ita nakita Sus Maria Josep ni Mamang Ket bakla oh my papa amay akas takla kunak langit dino sa kakabakla oh my
papa, nasa lupa'y ita. Inindutan ang machukin na guwapo ka. Ay, sayang-sayang, papatagwapo. Tabara ko, beti kaya ko. Sayang-sayang, dahil tuy ayat ko. Kanadata ang babae pa nagpuspuso. Oh, may papa! Oh, may papa! Oh, may papa! Papa! Oh, may papa! May papa ka! Ah! Oh, may papa! May papa! Oh, may papa! May papa! Ah! Dua nga, di makita. May saan at hayag, kang may sa apanda. Jay na taya, at ituksang wanan na. Katumaring kuran-kuran ang ay! Ay! Sayang karayan, aglangoy-langoy ka. Ikindi-kindi na pa'y patpatunda. Di ang muda, jak kita nakita. Sos Maria Josep, di ba bakit bakla? O may papa, apay akas ka. Unak lakit, di kung saan ka bakla. O may papa, nasa lupa'y ika. Inindong na nagmachukin na guwapo ka. Ay, sayang-sayang, papatagwapo. Tabara ko, beti kaya ko. Sayang-sayang, dahil tuy ayat ko. Ang panata ang babae pa nagpuspuso. O may papa, apay lakas ka. Unak lakit, di mo saan ka bakla. O may papa, kasan lupa'y ika.